Alis ako ng Dublin na Pilipino pagbalik ko ng Dublin. Ayun ang luto mo, oh. Hi! My name is Sophie. Welcome to my channel. Hello po mga kapwa ko OFW dito sa Ireland, especially mga kagaya kong nurses. I have recently attended my Irish citizenship ceremony in Killarney last June 20. So in this vlog, I'm going to share my journey to Irish citizenship. Naging mabilis lang po ang whole process ng aking application. It only took 4 months and 14 days. Ang medyo mahirap lang ay ang pagkolekta ng documents. So I am going to guide you on how to do it the right way. This is my journey to Irish citizenship. The whole process took 4 months and 14 days. I posted my application last January 27 of this year and I received the invitation to attend the citizenship ceremony in Killarney last June 9, which took place po last June 20. So, importante po, before submitting your application, ay complete ang ating documents dahil kapag straightforward po yan ay walang magiging aberya at mabilis po ang pag-process. Make sure din po na ang envelope na gagamitin natin ay hindi basta-basta napupunit and seal it properly para secured po ang ating documents. Ano po ang unang gagawin? Nagsimula po ako sa residency calculator. Required po kasi tayo na naka 5 years residency po tayo dito sa Ireland in the last 9 years. Then required din po tayo na nandito tayo sa loob ng Ireland for 365 days prior to our application. Pwede rin naman daw pong lumabas, pero not more than 6 weeks. Ako po kasi, I made sure na hindi ako lumabas ng Ireland 365 days po prior to my application. Kasi po, iniiwasan ko lang pong magkaroon ng aberya. Saan po ba makikita ang residency calculator? Nandito lang po yan sa Irish Immigration Service website. I-google nyo lang po, residency calculator, lalabas na po ito. And click lang po natin yung link. And then, ito na po ang ating calculator. Ayan po. Importante po dito, i-type po natin ang pangalan dyan, ang buong pangalan, kung ano po yung nakalagay sa ating passport. Tapos po dito po yung date, kung kailan po natin intended na mag-submit ng application. Ang target po natin ay 1,825 or 1,826 days over the last 9 years. Kung nasa Ireland po tayo straight for 5 years, so 5 years po, makukuha na natin yung 1,825 days po. And then po, dito po yung ating mga stamp. Tayo po mga nurses, dahil karamihan po sa atin ay atypical work permit po ang ating ginamit pag enter ng Ireland. Hindi po yan kasali. Ito lang po sila ang pwede. So sa ating po mga nurses ay ang unang nating entry dito ay yung ating stamp 1. So lagay lang po natin lahat dyan. Importante po walang gap yan para wala po tayong aberya. So kapag nalagay na po natin dyan ang lahat po ng ating stamp, ay i-click lang po natin ang ating calculate link. And then after that, lalabas na po dito sa ilalim kung eligible po tayo o hindi. Then we can print that out na po. And kalaki po yan sa ating application. So next step po is to collect our documents. Ano-ano po ba ang kailangan? May 2 kinds of proof po that we are required to provide. Proof of identity and proof of residency.
last January of 2022 po ay na-implement ang new scorecard approach in which we are required to have 150 points each year of proof of identity and residency. Nandito lang po ang scorecard sa irishimmigration.ie website. Nandito po sa standard. Click nyo lang yan at da-download na po ang Excel file ng ating scorecard. Meron po tayong tab for proof of residency and proof of identity. Sa proof of identity po, kapag may hawak po tayong valid po na passport, 150 points na po yan. So, passport pa lang po ay okay na. And then, proof of residency po, kapag employed po tayong mga nurses, wala po tayong problema dyan dahil dito po sa taas na mga klase ng documents, tinatawag nilang type A, dito po ay type B. Sa dito po lang po sa type A ay kumpleto na po natin ang 150 points dahil po itong P60 ay 70 points. Yung sa social welfare po na annual statement ay 50. And then, lahat naman tayo may bank account, so 50. That's a total of 170 na po. Pasok na po tayo sa 150 points. Kahit wala po tayong lease agreement or electric bill, ay walang problema po. Okay na po yan. Ito po ay ang ating application form, yung tinatawag pong Form 8. Nandito lang din po yan sa irishimmigration.ie. Make sure po natin na ang gagamitin po nating application form ay yung latest version. Last April 23 po ay nag-issue sila ng bagong version. So yan po ang gagamitin natin. Itong page 1 po to 15 ay instructions lang po yan. Hindi nyo na po yan kailangang i-submit together with your applications. Sa inyo lang po yan. Tapos po sa may pinakababa po nito ay meron pong checklist. Make sure po natin na kumpleto lahat ng ating documents. Ayan po. Statutory declaration, ito po yan. Pipirmahan niya ng solicitor. Meron din po tayong 3 referees. Nandito din yan. Kailangan po sa 3 referees natin ay mga Irish citizens. Fill up din po nila yan. Papirmahan niyo po sa kanila. Original po. Ayan, statutory declaration. And then, ayan po, ito yung checklist. Make sure nyo po na kumpleto lahat ang inyong mga documents. Yung 175 po na statutory application processing fee, banker's draft po. Bibili po kayo niyan in any bank. Pangalan nyo lang po sa Secretary General. Meron po yung instruction doon po sa instruction pages po, matatagpuan. And ensure po na andyan yung passport photos ninyo, certified true copies ng biometric page ng inyong birth certificate, ng inyong passport at saka ng inyong birth certificate. And make sure po na ang envelope na gagamitin ninyo ay matibay, hindi basta-basta sumasabog. Ito po yung address kung saan natin ipapadala ang ating application. Ano po yan? Registered mail. Reminders lang po, do's and don'ts po ng ating application. Ensure that you have filled up Form 8 correctly. Ensure that you have included all the required documents. Ensure that you have enclosed the banker's draft, €175, payable to Secretary General, Department of Justice, and 2 passport-size photographs recently taken in the last 30 days, certified by a solicitor. Place that inside a smaller envelope. And then, do not use binder, folder, or clips, or anything. All documents must be submitted in loose leaf format. Do not submit additional proofs. You only need 150 points each year. So, that's all. You're all set to submit your application. Sana po ay nabigyan ko kayo ng guidance towards your application for Irish naturalization. Good luck po sa inyo
and bye! Till next vlog, God